katanyagan, katapangan, pagtitingan, sama-sama tayo, tunghayan ang kwento ng lungsod ng Olongapo. Sa pagpapatuloy ng ating kasaysayan, pinapakita ng ating mga katutubong aita ang kanilang ikinabubuhay ng mga panahon na ito. Ngunit sa kahabaan ng panahon, hindi natin inaakala na may mangyaring ganitong pagkakataon. Sa pagpapatuloy ng ebolusyon ng ating lungsod, panahon na sinakop tayo ng Espanya, agaran din namang dumaon ang barko ng mga Amerikano upang tulungan ang mga mamamayan sa lungsod ng Olongapo. Sa pagpapatuloy ng ebolusyon sa ating lungsod, patuloy pa rin lumalaban ang mga mamamayan sa lungsod ng Olongapo. Makikita ang kasipagan, pagkakaisa, at pagiging matatag sa ikinabubuhay ng mga mamamayan sa lungsod ng Olongapo.
itinaas niya. Sa pagpapatuloy ng revolusyon ng lungsod ng Olongapo, isa na ang COVID-19 sa nagpahirap sa mga mamamayan sa lungsod. Pero hindi ito naging hadlang para magpatuloy sa kanya-kanyang buhay ng mga mamamayan sa lungsod ng Olongapo. Bagkus ginawa ito ng mga mamamayan sa lungsod para patunayan na hindi tayo mahina at kaya nating humaban sa mga pagsubok na paharapin sa pagpapatuloy ng revolusyon ng panahon. Yun na ang umagapay sa luto sita ang justisya at katapatan na tataging inahay. Ako'y nandigan, bayan ko'y lumalaban. Ano ba ang pagsubok at paakot na inspirasyon? Sumapat sa ilang tanging araw para asin ang talagang pareho. Isang bus mabaha katabi ng tulon ay sa lagdan sa dalagdag. Kapanahon ng kalpag-asa, makuha ka na ng kapaluhan. Di ka mag-asawang ibutin ng arahan. Kapag sa salit, ay patunayan. Sa pagkakawal ka sa kaligtaan. At kami ay nanuto. Hindi palagalang ang inito. Pagiging nabinig ngayon. Hindi sabihin ko na ng paraiso. Para ang nananaw ay yung mga araw ng araw. Sa mga araw na kaakal ako na mag-ayusa. Sa niya ko na araw.
Ladies and gentlemen, contingent number 1 from Barangay Asinan. This time, ladies and gentlemen, please welcome contingent number 2